Ay, apaw. Sa bali po tinabtin, napindot ko ba na yun? Napindot ko dati nagbaba ni Lady Tiger. Napindot ko mo ito dati paglalaybat na cellphone ng kakapos. So mapasensya kayo, na-dub naman na yun. Another one hour man yung kakapsat. Share man yung kakapsat. Share. Ulit. Mobile Sounds. Hello! Napindot ko man na po dati paglalayback natin ng ipan ko dahil ni Lady. Napindot ko din. Ito na ba? Oo. Thank you very much. Kadagiti 5 million in the house. Lagi na lang mali pagkapindot mo, mamaya may lagas ang mapindot mo. Mamaya may lagas yung pindot. Hindi. Nagkaraw tayo kasi manang tatay nagibabatibalay ni Lady Tiger. Nay, ay di mo tinangipang ayun nakasakang kanya ka cellphone, sumut ti nagpintuda ko na one na kon ata nakalive na mo gaya mapa. Kaya tanga dati cellphone ko nga pag-advise nga thank you very much. Share manin kakapsat, another thumbs up kay host. Thank you very much Jenny Lover sa pagbalik mo. Kahit 10 ang nanonood okay lang. Hello Mami Mai, happy watching Mami Mai. Madamay so na. Lagi 5 million in the house, happy watching kada kayo. 6 million umadaduda. Abuya ka na AJ, tayo supay dati viewers ko. Nag-drive ko kay Mamon Sir, kada yun mga pindot. Supay mga hello to Arceli Lizardo. Thank you very much Arceli. Ayang kakapsat. Share. Share ko ang paya po. Sakbay nga ako na yung share ko pa. Share. Copy link. Ding dong. Hello. 8 million in the house. Happy watching. Kaya mo nga 8 million in the house. Thank you very much. Ding dong. Ako, happy watching. DJ Kid. 7 million. Hamad, agawang-awan kasmet sir. Hello Hamad. Napindot ko Hamad. Mabarak. Happy watching ka na kayo amin kakabsat ni Raysen. Happy watching Raysen. 7 million. Happy watching. Hello to shout out tayo ulit. Silip. Hello, happy watching.
Sasabi na tayo'y lasima, magising at magbago, tayo'y magsilakad, at masilang tumuloy ang ating simbahan. Thumbs up kay host, mga kaibigan. Manang, din ko pa di ko tayo surukan nun niya di kapintasan na pa. Shout out sa iyo, Ralph. Hello, Ralph. Grayson. Hello, Taraki Tamyanan. Hello, Taraki. Bukas, huwag mong kalimutan yung pag-LS ni Jenny Lover, Taraki. Merry Christmas, kada kayamin. 6 million. O kayo, nunas at ubas. Banayad Mobile Sounds. Nya si Dayo, madama si Madamakaran Angelina, nakakam. Okay, dagiti 7 million na po naka-online. Thank you very much. Ana Derek, ni Ana Derek, jak malini ko. Isa yung kumangkin ni Ana Derek. Ana Derek, happy watching Ana Derek. Frederick Castillo. Thank you, kadagiti agbuy-buya po, 7 million in the house. Banayad Mobile Sounds. Sir, ko na ito ni Adelina Portuguese. Adelina Portuguese. Oh. To the front. 6 million. O manang denggem da di question di ta. Yan amidang kati napintas nga comment nga ko nada. Pa. Salah. Remix live streamer, no copyright. Happy watching, kadagiti 5 million in the house. Siyempre, ayan, dagiti at dumang yan nila ni Domingo, ni Marjorie Resende. Okay, tuwing ng araw, was kong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Dengkang parang tano, tulungan ka nga agseranta. Anak makapang kami tani, agda kami na nakausar kami ti cellphone ko, nakakuha ti computer ko, doon nga cellphone ti nakausar kanya kiso nga. Hello, Jenny Labor, nandiyan ka pa, Jenny Labor. Kapag tuwing ng araw, kung nagdaan, tila ba kung kailan lang. Noon ay Pasko, sa pasamatan. Noon ay Pasko na naman muli. Hello, part 2, take 2, action! Nalabali na pindot ko manin, so maiya tayo man dati pagkukaan.
pindot ko kay ganang Frederick. Frederick, mga nangrugikat ng trabaho. Tapos bakasyon mo. Siya kaya ka mo, no kano, di pa nagtrabaho mo, di ka may kasangsa po lang ti RT mi tatay, mga aldaw. Ay sweldo mi ti RT. Happy Waji, kada kayo amin nga 5 million in the house. Pinanawad na kunta na nag-part 2 na. Natalmaga mo na nito. Natalmaga kato'y awan nga ta RT manin datao nakapankukitan man no at damat din. Awan pa naka-RT manin datao. Apay nagkuha ka? Adan secret nga RT min natay kay kakikita ko pinagbibingayan tay bangkon. Nag-RT ka mo? Naka-RT ka? Oh. Simang po dati sweldo ti RT na awa na batin pinagbibingayan tay bangkon. Wag manon ko na. At lamaya lang ano naka-RT ka. Kano at makabulan mo kung naman nakabakasyon ka. Kung ano nakabakasyon ka lang si ka Frederick. May laging ka na dani bako mo at trabaho ko ni mami ko na 5 million in the house. Thank you very much kada kayo amin ako. Bakasyon display 蓝牙 RT. 已断开，蓝牙已连接。 Agmauyong pay dati kwa. Bakasyon ka sa kanto agerte. Kaya na. Sabay ti RT kanu ganati January ya kamo ni kwada i-extend naman eh. Nariga dati papas pasamak ti logo mo nakakapsat kin ka kayo. Kung karon no 1 R10 3 season ako supay. No 1 R10 crisis ka talaga na syempre sa bagay mo nung sumurot ka kumati sa trabaho mo doon na Frederick ng Tiriga na ganun ko. Syempre masapul ko nga maamuan no. Malpas terte masapul nga maamuan dahil at trabaho kini no agtulo pay no saan. Tano arreglaran da pay di obligasyon na kanyami kasi no simura kakata iyaltada kuno niya maikat da jay kwak datay ati nagang ko ikasama so nga ajiti kay kwak pwet mo ni baga nga open anta arreglaran da kami tapos kalabida ang kunada mamapamayatan di na may bagbaga buhay mo natataw sa bagay mo RT natakit yan nabayagan eh na March, April, May, June, July, August, September, October, November, walong nga bulang ko. May kasyamto ko natin sa pulong may kasyamto dati dati December hindi nakaduutang ko tuno sumbrag ka kano. Apay no sumbrag ka kano mo ti trabaho ko agit ka to jasen taking ka. Pas jay. Wow. Pay no manula sweldo no 1.5 ta man to ikata ni asyenda di isunto mo lang so ay kwan. Sa bagay ada pagada mas may mayat pasig, ada pagsakulan. Sukunada. No aji kanu bayad king gani RT data agi sublikan to kanu mo lang no data trabaho makaltasan danto nga inino king gana makabayad kay ti asyenda. Oray latan, pay latan. Ngam jay awan, karigat. Narigaton kakabsat. No, 1 TRT, krisis ka talaga.
agtutudo pa. Siyempre, basit di tao na agtutudo. Ikisaydan da ajay parum logi negosyo nga ron. Nyaya ikisaydan ida ajay parum logi negosyo. Ay kasjay. Amuyan no kasjay. Anak may nagparparo ni Pulos jak pinapadasan na Frederick. Ato ilang erte tinapadasan. Diya kamo ano kasanong to dato biyag. Logi negosyo, graman bagas don tuyo. WH ko, tatay ginidak tatay bigat, 2,237. No manayag to no bigat, manayo nakti mga oray 60 lang, okay lata. Buya-buya na mo lata. Naminduhan na nag-live, barang no adang umato, siyempre manayunan di jayan ti kang kanta no buyaan na dagi estudyant agitay grand finalist di jay YouTube YT manayunan basit basit iso nga live na klata lalo ti bigbigat nga awan ti agsasaon lata nga nakauni nakawala ta datoy laptop iso nga may alata. Agyaman na katagiti anak pa yun baka live na ito nabigat diyan di Facebook kasi masapon as live. Thank you. Naloko ni Lolo, nagado nabawasan bananas, nagado agriringem in play ko tatay bigat. In play ko tatay, di mabasa. Naloko ni Lolo, nagado nabawasan bananas, nagado agriri. When in play ko itay bigat nga malem videos mo. Naka-play mo kiti kanyak DJ kwa yan TV. Siyempre iso nga kukanak na dito ya bubuya nga tumulo da nga play. Siya nga babarang bato. Ano maabot ko sabay ti Paskwa okay lang ano hanap anya nga okay lang. DJ Kid. Nagpaiso ako na dano mo ka na maabot ti 84K. Agbak to si mabangkati 10K. Oh, manyak to kaya to. Kasano aja pa naglagas na kunong ti banana Frederick jamam amuda jay kita-kitak dato yun niya aja makitak nga aja ba na banana kisumulat ta kasano aja malagas ang pagkakitam da jay mawatan pa'y dato madati whiting.
darating. Paano makita kasi adu kanyang bananas mo? Ano tato no bigat asla ko manurabi kita manay na yunang mo manayunan sa nga pulo kasjay agbalin nga kwan ko agbalin nga mil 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 1500. Ano makita ko na ako magigat duman. Hello. Ayan, nadadanay na yung mga isa. Hello, kada kayo amin. Sala kayo pa lang. Ayong Pasko. Siguro nalamis tayan nyo dito yung ano na nalamis at tudududo lang basin. Kid. Present kay man ngayon nam kakabsat. Present. Talang mo na biginagan niya. Pag-isay nga mga 20, hingga 50 jay bananas na lamis dito yung madda pagpapudo. Nya, papudo, kin. Ano na lamis dito na walang naangin lang nagtudo. Manang Angelina, nya jay question. Nagaramit ako dancer mo. Present, ito naman ang Angelina. Manang niya yung question, kanya yung kunana niya nga topic dahil ta aramidin ta. Hello to Hamad, Angelina. Hello Hamad, thank you very much Hamad. Ni Derek. $7 million. Ni 2020. Hello, 2020. Hello, ni 2020. Oh, 7 million in the house. Kurang pa. Ni Mana Angelina, ni Frederick, ni Ahmad, ni 2020. Sino tayo may ka? Sala kayo dyan. Ni Tiger. Hello, Tiger Lady. Tiger Lady. Thank you very much, Tiger Lady. Tiger Lady, nagadungin pa na. Tiger Lady. Tiger Lady, daytay man kon Tiger Lady. Datay balay mo. Naipanggip. Medjay ex-boyfriend na kano. May pala yung ex-boyfriend. Wala ko, depende man ng jiko. Tiger Lady, dadikitang kita. Baka mamamaya, didikitang kita. Mawawala naman ako sa ere. Si Tiger Lady. Ana Derek. Tiger Lady. Ay, Tiger Lady. Basit pa'y dati guwang. Basit pa'y dati bananam, Tiger Lady. Awang mo tikwang, awang mo. Ayan ba, buya ulat na nagsasala mo dato'y balasang sa dato'y anak mo. Thank you very much. Kadagiti 9 million in the house. Ana Derek, Angelina, Ahmad, Frederick, 2020, Tiger Lady, ni Ana Derek, 2, 6. O doa pa'y. Awang pa'y mo tado nga kuwam ni. Awang pa'y tado nga, hindi na pala. Awang pa'y tiba ado nga video. Nakakuanak Tiger Lady, nakabuyan ako. July 1, 2020, 18 views ko namin. Kuya, nagrigat mo ti agkala. Sumurag ka ti LSLS. Ito tanong umaduda. Agpakwa ka kini Tiger Lady. Tiger Lady, agpa-subscribe, agpa
padikit ka kinima ng Angelina, libangan lang kuya. Oh. Okay lang tano libangan. Siyempre, na yun ang latamat. Ano, damang kita ko, okay ka, no? No one, okay lang mo. Dahil talaga nga libangan lang. Ano, mapagasatang ka nga mamone, uno niya, agyaman tayo. Kung sana kakapay nga gawaton kaya mo magawat. Nariga mo, no gawaton kaya mo magawat. Lalo no basit tumulong. Basit, ag video ka, kurang pa di, awang pa di video mo ito eh. Inaktulat na agpadadala mo sa kaya DGA no malpas live live mo. Alam mo manang thank you very much. Anayak lang may sa. Dahil part 1 na may sa di part 2 na okay yun. Wano ikwaktutan i-silent ko madamdama. Habang amang kami, tapno di kasta ka may-maya. I-silent ko ito madamdama po. Oo, madamdama. Tarabin niya ito oras yun dito yung ko alas 8. Alas 7:17 nasapa pa'y kaya. Mangipatukara kiti Christmas song kwa? Okay yan? Mabay nakpit kami nga agsaon nga ag video kuya. Kahamulat na nga saan ka nagsasaon ang kalat na nagsasaon no kwan. Gilata di ba may video ka kaya napipintas nga kwan. Di damdamo Dubai kunang latamot na ang kapay nga masapong agsaw-saw kapay ano eh. Video ka. Aglalo napintas nga views di tayo nyo di Dubai. Oh, napintas. Kapay mabayin ka. Amo mo gamin ti YouTube. Oray no man 80YT. Oray no bumakot kanton no ada naka-upload nga video dito eh. Okay lang. Apakalaglagay panda. Oray man nga taon basta nga may cut ti YouTube. Adan tulad ta di video. Remembrance nga kunada. So nga siya ko. Nakaipasonak dito yung YT kiti 306 nga videos ko dito. Yagraman na kiti kang kanta na kiti contestant. Aglalawak na kiti video tatoy dami na. So nga barbara upload ti ado tapos ti kasta pakalaglig pan. Tinamo ti piyang tao rin lupa kay nakto. Ang maikat ni Lolo YT nga kunada. At dalat pakalaglig pan tayo ako. Tagano kayo ba listeros kuya ko ng Tiger Lady? Payagan is. Kaya Tiger, api tagano ba yan? Tiger Lady. Payagan is na. Diyan, banda di, wow. Diyan, bagatan. Di pa mabutal is, malaya na dyan. Libangan lang matiwa, hindi nga talagang nagdagitin ako na hindi nga nakamone nga nalpasdan, tinigrigadan, kapilitan nga siyempre talagang adabayad da. Adabayad da nung adamadakal, depende di viewers mo. No adang basit, depende no di viewers mo. No tigagayi mo, tatulungan da ka to, okay lang. Takamubon ka sa kalapagyan, miti mulina. Amubuan, ayan mo buwan, ayan mo, madikit ka kapusat Tiger Lady ko na naman ang dito. Ayan mo di amubuan. Di papapanadya mo buwan di dan angkel ko na ikamang dya mo buwan na ikamang tirabaha. Ang natay da nga duwa da Glory Rabaha kini na ikamang adyang kel nga Fernando Bendia mo di jay nagbotan ti boundary ti Santa Cruz ken amo buwan di jay nga mismo banda ti amyanan di yan ti welcome amo buwan nga marker isu di jay. Regalo ko ha. Nyata. Rieta na. Kuya Rieta. Rieta di ado kabagyam di payagan wise. Ay Tiger lang si kani Rawatos mo lang. Kabagyam ni Rawatos, ni Marinela Rawatos, Rietan sa iso na eh. Rieta. Kabagyam ni manang kwa Marisa Rieta. Ada kabagyan mi payagan. Jay payagan west ayan ti kabagyan nyo Rieta do daw. Ay pidong nga Rieta mo amo majay. Pidong nga Rieta na tayo aji yan pidong sa nagbaling nga kapitan di payagan west ito. Unsa kapitan da jay. Mobile Sounds.
Kaya payagan ni West da dyan. Yung payagan is, Darieta dyan, awan Rieta di dyan. Kay sigla 7 million in the house, kay sigla ng dahan. Jak, Kid. jay inak kuya, boundary amubuan. Di jay. kay saya Amom da jay Ben, ti pa pilyado na kasinsinggo ni Joan na Rabaha Ben. Rabaha Ben. Di jay yan ti boundary ti Santa Cruz nga daan nga boundary. Ijay nga mismo jay yan ti balay ti Rabaha. Di jay. Ijay ti nakaikama nga na jang ko nga Fernando Ben, nakayin. Tapos dahil antik nga ni Auntie Glory nga Rabaha, ada kabsat na DJ ko di ice plant ni DJ Auntie Magnolia ni Fernandez DJ. Nakabagyan na basta Rabaha. Yan ni boundary nga mismo iti daan nga boundary iti amubuan kung Santa Cruz DJ ti ayanda. Banda ti amyanan diyan ti ada kiling pa dayo no kawayan kiling pa dayo yan pa pabaybay. Buwa ka ba si Diyan Tilipit? Lolo ni Arceli day di pidong Rieta, sir. Ni Arceli Lizardo. Sinong Arceli? Wow, ni amok day pidong Rieta day di kinakapitan na napanakpay lang kapsana ni anak man niya din nalay nga ni Manong Rieta. Bago rin kanaganan dati Rieta. Kasi kapsana ni Nancy Rieta ada Rieta nga baruna ngayon na. When ado Rabaha ayan ni Kuya. Shakser. Ni Arceli lilong mo ni Pidong. Among da anak na lalaki ni Day Lilong Pidong Arieta ni Payagan West nga nalingag kansyon. Ay putot ng lalaki naga na nalipata ko. Payag lang ako ni Jigamina. Arceli Lizardo sir ito na ni 2030. Ay lolom ni Kwa ni Day Lilong Pidong. Ada pa may isang Arieta nga sana mo lang Arieta mo lang wari ka nagan na nagan na nagiging Arieta basta mo nagigay nanang ni tatang ni Marisa ng Arieta ni Michael ng Arieta basta giti Arieta di jay concern ng Uncle Ben ni Juan ng Ben Juan ni Ben naligat kansyon da jay hindi ba raw ni Ben mga 12 years old na kini 13 di nagbaling yan muna eski chairman sa ide so di nagbaling ang konsehal naling ang kansyon ni Ben Rieta Modesto Muding Banayad Mobile Sounds. Modesto ni Muding lolom ni Muding ko na dati ba dapay Modesta di ka among buwan ni Auntie Muding tabangay sila kita mo pagpaspasya nagtamubuang kami ni yan di dampat yan pabagatang aji dala ni di nga agpadapat ampay di nga na kalsada da jay ampay na kalsada ay ampay nga na simento tata sementado nakadugi di nga agapo iti nagadong masida nagayay palpaltat kada gurami kada ko di yang kami di jayan ni Uncle nagan na tayo ni jayan kaya buwan family di jam buwan jay gijayan ti Florida di jayan paparang mili jay kami nga papasyat ni Uncle nanti Muding jay ayan na basta jay purog na jay aglulubi kami katakot jay ada pa napangkupa nag-judge kami ti beauty contest di Pubi nga babae di jay mismo di jay nagkurusan nag-judge na kijay di jay basta nagtay ni Sharon nga Tamayo dagiinang ni Sharon kay Tamayo family di jay nagkurusan dadagitay nya nagana ni Kwan ni ada estudyante nga kapsat ide nga kwa Giram Ramos estudyante kidi lagi jay ani ni Ramos nga duha kapsat nga babae di when anti
minang Team Modesta tabanay ko na. Pintas diya mo buwan tata. Nababa ng tibay tatao diya yan. Di pa lang ka hanpoy unay nga nababa ng ti ko di kita makita mati ko nagpipintas balbalay da tata diya siguro. Diya di ang basta diya di ang pay unay nga na kwa. Nayag Mobile Sounds. Slamo diya miya. Hindi pinanawak po. Di dapat tawag yay ko yan. Dapat. Ada classmate ko nga taga dapat ni Delia niya pilyado na niya ni Delia Taala. Ni Delia Taala jaya ado di Piskaryanan jay dapat. Aja di classmate ko di college ni Delia Taala. Lagi jay di ko aja dapat. Dan dikit Tiger Lady ko na ni Arceli Lizard. Iso nga ado pa siya ni Jemot ayan ni Arceli ayat tagano ka Arceli Lizardo jay kwa pakak ipakakmat atay katugangan datay ading kong nayasawa di jay mapayagan wes nga Mendoza ti Piliedo na nag-birthday nanti kwa lipatan na gan na ading kong adingik na yasawa jay na ikamang di payagan wes nga nang asawa iti Mendoza ngam daji babae tagapakak nalipatak pilihan na gan na awa nililang ni Edita nanti Edita ay lilang mo ni Edita katukangan ni ading kong adingek asawa na ni anak ng inunan ni Rodita. So ti ading ko dahil na ikamang di payagan wes na tadali ni Auntie Edita mamapandi dya edit mapapakumayi balay dya dinagawin kami nakikita kami ha tani nang may dati kasarkin ni lakay na Mendoza so nga amok nabit na kanupay nga napan kini dya apakak napan dati kanakak dati anak ni kwa limang aktor dalawa ni ading ko suna ading ko na aktor inuna may syakti may kalo may kapat isuna amo mismo ading ikisuna isuti limaban nga kapitan di payagan is mum na abak tada jay kinalaban na adok kwarta na gamit nagiwaras ko kapitan kata giwaras ka awan ti kwartam hanin batamon takukan nalatang ko narigat ka kapsat ti giwaras ti kwarta saka bibising ka lang ang kapitan nagiwaras ka kwarta manula sweldo ti kapitan 2.5 tapos nagiwaras ka ti sagsasangaribo may isa kaanong pay nga abroad dadi bigastom no makabayad ka ti 500,000 man ang Angelina uriyawan nagkapitan mo siya narigat ti kapitan imay da je balay aser tay tawen na itay di na tayo ni Papang imay da je balay aser tay tawen na itay di na tayo ni Papang wan anala manang pay sumanang magasam ta ti para kapitan niya amin naggasto ka no ti 1 million 1 million tapos pinarasan na kiti kabag yami sa ribo sa 1.5 yan nata 5 taon mo lang ag-survey asano mo maparparuti 1 million so bibising ka lang kapitanan nagkatang na ay na pumot sa unset umanang isong ako nakin ni ading no agatang-gatang tawang kwarta madi malpas ti butos maapak ka mo laeng batamon siyempre gidi sip-sip nga tao kapanda masasidog unoy ka na kwarta ida sa datong mulay butos na tatakal ginawa din sa bali di duwa dubli kara gawa din bagay gawa naging ka bawata mo o ewan ng kakapitan hello to Jenny Lover nawawalang kanyang connection Jenny Lover thank you very much Jenny Lover nawawalang connection ni Jenny Lover iso nga nagrigat pa'y trabaho ti kapitan manang narigat ti trabaho ti kapitan o dengga mo mana aga kayo agbundengag ibigbigat pa'y lang alas 6:30 alas 6
Kapay nakariring nga daw may paperman. Ito no, nakaring na ko na alas 7:30, lalo, gisuro na kide. Pumanaw na nga masapa, alas 7:30. Mabati-bati jay, awang-awang balag, duty jay, anti ko di, ag-duty di jay. Ag-duty di jay, ayanti barangay huli di. Awanti duty nang, hindi, basta end of the month, agmi-meeting kami, tauray no, tilang pagrigatan na hindi, no, adag complain, no, adag kaso. Kasi nagidad do mga konsel ko hindi masapul da nga once nga da kaso nga i-settle may masapul nga dana di kaya da ko nung kapilitan nga mapanak ta o hanak to lagun ni basta danak ta no kasla may sana nga witness no kanda ma-settle da nga pa kasi di style lang kami hindi kanya mikap ajay no niya di nag-complain adda di konsel na no niya in-complain na adama di konsel na adanto niya po secretary adanto mo ni barangay secretary adanto mo dagi tanod malakati tanod nga dua ta just in case nga grumble dari unog ti barangay hall adda mang kwa kanya da ano mo kan na mi de bali 5 kami ngam no napintas iti mahiring aglalo no iti rere kuno inya tagay mahiring adu agbuya adu ti agdengeg no syempre kababay matganda kay mahiring masapol nga i-close mo de jeri daw no Nariga, hey, one answer ko na iso nga Nariga. Hello to Melanie Antonio, dance uptown sa dancer ko na. Hello, thank you Melanie. Nariga. Samantala, 2005 lang ti sweldo. Rabi alas 2 ti parbangon, mapanak di jay tora na pare mapamikitaan dagitay nadidisgrasya. Tama pamikitaan dagitay nadidisgrasya puti kastala ang ano lang mapamiyarayaton, duwa nga mutok ti arkilam nga sa gasolinaam pangkukitaan. Ko Nariga. Lalo din ni datoy ni may iden, tawag kaya mo datoy na kratrabi nga datoy kami nga sidagti datoy kami toran dahil takita nga may mikinita nga na disgrasya natin na dong party kwati motor na to natukuti saka na opo no awan ti kwarta dajay mapamukitaan nga pasyente sika nga kapitan ti agkas tupay lang sa danto bayadan into no malpas ti kaso-kaso Nariga. Lalo ka naba nang ide awikat tanak pa nung ba nang ide ay agka Narigat lalo no pa nagpipesta piyestaan masapul nga agsala ka hello to manang Lina masapul nga makisala ka ti kada barangay manguksod ka ti 1,000 ng isalam no mapangkayok sa sama kisala pakalam ti 1,000 19 nga barangay sa 19,000 ti isalam so adatunto pay kan di barangay mo no piyesta ka 19,000 siyempre mahala ka di jay mahala ka kin ni Apo Tresorera uno yung sweldo uno yung pondo isa ti para salam Nariga ti kapitan at ti kapitan no nagkamali ka pinaltukan na ka wana kapilita nga kasjay no nagkamali ka na nagaramit ka na pintas nagaramit ka iti nasaya at nakabasol ka pay ngayong pagsiyatan na kanya kidi no agiwaras kami iti calamity pan iti no may nga salop nga bagas may sa kilo nga sukar 2 nga sardinas 3 nga peles ada sa paiguna posporuna dalaiter na tanupuran da di balay da dapat puorda nya pa ya ada jay masapul nga ikamti ko na po gi-shakti mo kung nadagat nagmi-meeting ka sabay kami nga giwaras kami man nagmi-meeting kayo mati konsehal inya ti waras di balbalay ikamti may nga salop may nga salop nga bagas tapos talo nga peles 2 nga sardinas adanto may nga Tide bar may nga Tide bar nga may nga entero nga sabon no bininilang mo ti every household
uno kada pamilya urino lima nga tao di jay nga balay may isang nga balay lima nga pamilya ajay lima kukwada kas jay awan masapul nga awan labsam tamo di kas takay kaya tanda kang umno labsam ida ang daming boto sa bagay anda kantoy botosan so kung narikat ito no nanto pala na labsam nga may sa dahito may sa ti makabagkabasol ka o di na kaya ni kapitan ni konsehal kasi kastoy paingawan rasyon ko ano sino pa dagiti nababa nang isuda pa iti na-complain nalay nga complain kakabsat no sino pa dagiti nababa nang isuda ti na-complain kakabsat nagpintas ti balay tapay na bagyo ka korikite lumugwara mo dito isuda ti muna nga agreklamo no o mamabagi dagiti nababa nang tadayi ko makalamit ti panlag dagiti pada nga pobre iso ti maikan kapilita nga kasjay kung nato isong ado ti pasadas ko kung dagita nga bambana ka no sino pa agitay nababa nang iso dapay agi debato ti balbalay na no tiempo iti malpas ti bagyo ipagnak ta papel apang ko chikapon ti balbalay dang sabay nga imuna nga kitak pay nga muna di balay matano kasano ya kan nga di nga indigent ti payagan iskat pati kapitan ka indigent ko na may di ka indigent kaya nasa nakurapay ta kapitan di indigent amin dagiti ko ang datan na lababa nang dan ipagnak tay papel manang mapan agpasir di payagan check up kami nga balbalay makitam no sino tinabuwang-wangan ti karatuan nga balay iso ti pam mo no ag-complain datay naba nang ta isura na mo no kunam ta paborat ma ako isurat ko latan madaw mo check upon siya ba dati wa nag-check up so no nya ti favorite ko ti da kay so di pa si surat ko awan ti lablabsa jay lalo lagi konsel ko di ka uncle ko ni Uncle Lixing nga Lizardo ni Uncle Lixing ni Uncle Maing nga Lizardo nakadung Lizardo konsel ko dia ni Apo Aleste na Ernesto Aleste dahil di Uncle Adong nga Tango ni Roman nga De La Cruz di jay Bunag ni Uncle Napoleon nga Tolentino di jay Katuguran konsel ko amin dagi jay ni Henry nga Molina tapos Daydi Rodel nga Lizardo ginatay nga secretary ti barangay de o kakabagyak amin dagi jay tapos tinala nga tanod ko dagiti uncle ko amin nga uncle ko dagi jay anti balay mi din sa jay sa ti balay mi mano duwansa Banayad Mobile Sounds. lagi jay uncle ko ti pangko nga tanod mo tati siyempre iso dati nang tulong kanya kiti nagkapitan na di iso damat lati mo na magbenepisyaran so nga balitad na mo niya no adasala o may kayo kaya tanda mo tatapang martel da mo tintay magisala libre inom kaya tanda iso nga mayat di pa nagkapitan ko hindi ori rabino da makam nagayap kanya kiti ay ada ringgor apa no kapitan ka kagananawa pambarat apa na nagdingding ka ada na pamina nawa di nga kapit duwa ka stoy malagip ko kapsat ada pamina nawa siya pa ito di ireklamo na gidin tati mo gawin ka doon naglandong napan naman pinutukanon nagsalba mo napaltugyo ko Nari apa yung sakit mamet itong apay siyak malatumtum pa kung siksika mo lang sininam kayo mo manang isong palapo ko na naman pinutukan dapaltog yung may daka anawaan ko si kayo mo ito may paltog lalo ka ading ko ni Arturo adading ni Arturo malalaki siyak sa nigledong upat kami agpasyar siyempre manong dak sa kinunanti yung no agpasyar kami no agpasyar kami manang 5 agpawon no 10 agpati baot mitahang kami nga agkakaabay lalo no rabi kasano no parutputon da kami ni kapitan nagraman kita luha ading na di pay matay kami nga patan iso nga ti pamay amide 10 agpa agsarno kami nga mapan nga muwarti rabi ang kami nga gaabay kasi no gaabay kami no siya parutputon da di siya ti maparutput si kami aminan
Apo, tagtagargar na no magmag na kay tirabi ko na dahil ni inang inang. So, yan adang. Kasya mana. Iso nga agtagtagargar na nuwan sa danang nangagni nga naglibang tirabrabiin. Tawang kami. Apang panunutan ako yan na nga tadanya nga. Itututunan no ayan na nga diso yung naglibangon to nagawit kan dalam ko naglibang gidaya si kayo gidaya apo basta naglibang si kayo mo lat kasi sa bakin nina tagtagargar basta no din mo kayo apa dan talagan na apo siyempre nasa singpat kami mo talagang ba ada pa na minsan nga di kasi di gaya ay may gamit di dog tatakaw di tay baud nga parata di mana. Siyempre, ado gamin ti agpaspasya ti rabidi nga agala latat ti babaud. Iso nga, ng tatanawan sa nagijayan. Padasem ti agala ti babaud, dagiti balbalay da dakitam mo di ka nga may sa da kuana. Simrek ka da di solar da na kawanan na nakita da ka kawanan. So nga, nariga to. Sa makininang idea. Nariga. Nurabi manang siyempre rabi kami rabi nga kwa kung kunak iti kwa kidi no mangmang kami so nga uli si kayo no mangmang kayo tahang siyempre nakalokati iti ridaw yo ang masapul ni rekop tanarigat no nakasango kayo nga sang pamilya mangmang antada simbrek nga mayag parayat uno nya sumbrek di balay narigat nga paisuna narigat apo nga narigat kayo nga tumato mabigla kayo no siyempre mo yun no mabigla kayo no kakagtagargar ka kasi dyan no mapakigtutan ka hama mo di ubrami sa katikuna mas nga nang kami di iragak mi di ridaw tawa kas dyan no katano ti asta no kas marigan ada mo yak tuktok no ada agpakas dyan narigat hang ka makagaraw no mabigla ka ang tagargar ka talagang ag-nervyos ka narigat ti kasya aglalo idi tiempo na nagigay madamdamag nga ala dakas ti di pugo di kalampawan idi ka dadigay aglumlumong no kunada ako aglumong ka bubot ko nanina nya lumong ka no aglumong ka pa nya di lumong ka mo basol ko ala ang dalatan no kantay bagak dagito iti yulog yung nga siyak kung nakano siyak ta siyak mo ti kobingan nyaw ti ay ti dakanya siyak ti kapobriyang nga kapitang kung naka siyak ati ibaga dagito yulog dan no ka ngayon ti kat kung ano ka lumong ka no ka no ada umay ti balay ko no di kabubutong idi nga tempo nga talaga madama laban ni San Juan kung na ala padagang kagumyan di balay dali lang mo napimpinas di balay daw patpatyin no, tuso akidi. Natuso na kidi. Adudang MPS. Yung baga pala di man ang dilin. Tatawanin na nasa sangpodan. Aduda, wo nagadudag pa iso hindi. Manang bura umadya. No permanent address na kadudag hindi ako din. Umay da di balay di uwing nak mga tawong ko mga 10 manang di tayo tawong ko apo may dagum yan pituda kas diya dapat bababae kas diya agum yan da siyempre karana iranada pa iditi apo iti umay no awanti makan apo sa nga may sasalop iti kung maibusan siyempre pakanam tapito may saldaw da mano no mabibisa nanda di nakatukka nanda nariga nga talaga agidaka ko masasara ko masasara makitkitam da di kiti palpaltok da di kuskusayan sa kabutong midi siyempre adangkol ko nga ada madamdam ati umay dano ka mga alas 2 alauna kasi ti rabino nakakuha idi jam tempo na idi tatawanin umay da idi ko mga alas 2 alauna madamdam ako nana ko nada kaya po delikado wag lalo no agariwawa kita idi asom
Tahan na madamdam mo may daji bali nga sila mga di bukta-bukta kang jaso kasi ko taul-taulan jaso ko. Madamdam ba daguni nga nana ada kami. Apo. Di pito pas talaga di balay mo. Samantala pulis na uncle di ili pulis aja may isang uncle nga kapsan ni nang uncle ko ni Boker nga ben pulis isuna ide umadamay nga kasi balayo ay awan no agwa kami ag operasyon kami tamay kami di balayo matay kaya amin kuna nariga siyempre sa huri awan ko na muriat dada so nga kamumay dito ipailang mo ka ko naman niya hindi nga taon niya 1972 1990s oy aguni kay mat ang lima nga buyan iso nga adapi ko man ang agmi-meeting ta po na mitay nga tayo sa purok tirigan nagbi-meeting kayo kasanon no dagop operasyon wanin pasabilis kung natin Wired mobile sound. nariga ngam naanus da may idi nauyuyong ti soldado idi kaya di damdamo pa lang di panahon di kapinta nya nagana di katalna na pa ilang uri no tutungtong kayo masabay maturog tutungtong kayo di kakalsada ay isang karuban ang tutungtong kayo sabay maturog kayo okay lang nga media ako ay di may bayagan ako boy si munguteng ka nakabalunod ta balbalayon awan at pasyara nakabalunod nagatek ka kapitan ni Dek tatalaw na di balbalay daan papaili dami na ngam siya kini ayak paili ay bibibiyang ko daya basol ko once nga kasi di madama giti ka bobo paglalo di one na anos da ayun da paidi nga away aday payagan ada na kaduko na pasurot da idin dala pasurot da idin jay payagan so nga meeting-meetingin na kayo kung paidi ay banda ni manang isang nga di nga aga masuna pa rigat na hindi rigat kasi jay ka pagsiyatan ko pagsayatan na po tata medyo pimintasan hello ka na kayo di 5 million nag-uni kayo mataan manang Angelina natin katungtong ko dito amuyo di talaga nga jayan nyo di akaduan na di jayan di basta nung usapay once nga da di jayan di kalapawan idi jay kulibong niya na gana din jay cutting cover ko na di delikado papayagan da kita magnada di jay sumal kung agpapayagan idi jay buko jay dalang jay pagnandan unuhan magnada di giputan diretsyon na datay kapagpagayan jay katal-talunan sumangpunta nabasada iso nga amin nga taga Kalapawan di pumanaw kayo di jay nung bagsiyatan na nagsasabli kayo di pagkapo na mo di Kalapawan di jay San Juan agapo da di San Juan magnala di Kalapawan sumalpud nagpapayaganda mapanda di nabaganda jay ang mugpay magnadayan ti binalan sumalpud da di katuburan jay banabagan agpapakak damot o da kayo nga takapakak kasi ti pagkuanda pag iti ayanda nabagan ta medyo adayo na nalumeng paglulumengan tayo pag nabagan payagan katuburan wawang kunog sumalpud da di binalan mapanda di na napatan idi di binalan mapanda di yanti pugo sumalpud da di yanti di San Juan mapanda di kabayo sumalpud da di ay amo konti rautadan kalusa mapanda di kabayo mapanda di inya naga na yan San Juan di ba dapay sitio ti San Juan naga sitio San Juan manang
DJ kadwan ti kapugutan. Nya di situ di San Juan di kapugutan. Karanan, dayay. Karanan pasti. Madong mo. Waving to this now, and I want also sleigh. Hello kada kayo amin, si 7 million kami pa inangan kakapsa. Lulutuin mo pa lang di saka. Oras tayo na po alas 7:51. Mama Angelina, mag-present po kayo, member nyo sa number nyo, mabunot ni DJ. Ay, present ka muna Angelina, nabunot ni DJ, alis tuwang, taray. Manang Angelina, ika ni DJ, taray. Manang Angelina, nabunot ka nun, 1, 2, 3, 4, present ka na, P-R-E-S-E-N-T, present. Nabunot ka nun, Manang Angelina, pas-pas. Magtututut ka kanyak, nangabak ka magaya mo eh. Hello, thank you, Ginarceli. Present ka nung Angelina Toray, ka Gini DGA. Hello to Arceli Lizardo. Arceli Lizardo. Jingle bells, naka-present sir. Naka-present. Oh, di maya. Naka-present. Naka-present sir. Naala na. Oh, di. Oh, so minsan makikismis kayo to, mga bak kayo. Ay, congratulations Manang Angelina, nangabak ka rin makikismis ka dito live ko. No permanent address, di nangabak ka. Please to ride anyone also present. Oh, di at least nangabak Arceli, one sir. Oh, di mayat. Napaspas mo dati nga bagat nga type. Apo, Manang Angelina, napaspas ka mo nga apo nga babakat. Ay, agyaman ang kata kayo amin na apo nga po. Buya, nalpas ko din may isang oras. Napaspas nga type. Kita? Amom si ka Arceli, Lizardo kas lakat ang dadya ko pasabilis. Kasi di style da. Ada pa lang matantanawagan na magmag na di ko at tao na da. Dajidan ni at pagpakastoy da karay tumaray ka pa nagipadama kas jay pasabilis di ko na da jay. Na 14 million in the house, thank you very much. Yan si Lisa katawa one sir ko naman. No, aja ipadamag namin siyempre nataray. Kasi ano na ipadamag mo, mamatay, di masapol nga ipadamag mo. Kaya rayatan, damatin, malmalnob di jay, nalmos di karayan. No nakapit ka nga tumatayaw, maudi ka damag. Thank you kada kagul. Kaya po ta ag silent na, tamang kami pa eh.
Alaga gananos kay pa lang guy-buya kapsag dengdengeg ta mang kami pay. Iyo pengkulatan so nga bantayan na kayo ni liwliwaken raya uri ka naka-smile. Naka-smile ka na kayo nga guy-buya po ni liwliwaken rayaw. Ayan. Tampay lang. Mang kami pa ya po mang kami pay.
Sounds. Dancing with the beat with DJ Kid. Dancing with the beat with DJ Kid. DJ Kid. Maya Mobile Sounds. Kid.
Ang hamon ay makilang sa pag-uong. Ngunit kahit anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sa kasama mo, tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy pa rin ang Pasko. Banayad Mobile Sounds. Everybody knew Joey Crack represented. And you don't stop. We're making hot one. We're making hot one. Get down, get down, way down, way down. Everybody knew Joey Crack represented. And you don't stop. We're making hot one. We're making hot one. Get down, way down.
Kasi ni Byron, ni Kanto, ni Alan, na kayo na dyan. Ryan, natulog pa rin kayo na. Kasi ni Ryan, ni Robert na.
split kami gamitin. Mangan tayo pa yapo. Let's go. DJ Jungle on the mix. Mangan tayo pa yapo. Damo pa ipaigadok. DJ Jungle on the mix. In the mix.
You won.